Hello guys, welcome back nga pala sa my channel, no. So ngayong araw na to, ito yung gagawin natin, no. I-repair natin lahat ng wirings niya. Lahat ng wirings niya. Yan, no. Puro jumper, guys. So kailangan natin ibalik sa original, guys. Ayan. Yan. Para siyang daig pang owner, guys. Isa itong BIOS, ano, first generation, no. Yan, no. Tingnan nyo, guys. Dami. Dito. Yan, guys. Putol siya lahat, pati sa headlight. Putol siya, guys, no. So yan ang ayusin natin, guys, sa araw na to. So samahan niyo ako paano ibalik, no. Siguro marami-rami tayong taso makukuha dito. Ayun. Dito libutin natin siya, no. Makikita niyo naman. Ayan, guys. Ayan. Hanggang sa likod, guys. Hanggang sa likod, guys. Nag-jumper sila, guys. Ayan, oh. Yan, jumper nila. Yan. Nag-install sila ng panibagong connection. So ngayon ang gagawin natin, dinala sa akin to, no. So pagagawa niya lahat yung wirings na ano, ibabalik sa original, guys. Kaya medyo madugong trabaho. So yan, tatapusin natin siya niyan, no. Yan. Ito pa, guys. Yan. Dami, guys. Dami. Hanggang dito sa manubela, guys. Kita nyo naman, oh. Yan. Diyan, dito sa switch to medyo marami. Nag-install sila ng kung ano-ano. So tatanggalin natin, babalik sa original para mas maging okay yung wiring, mas guminhawa yung pasok ng mga kuryente, ano, tsaka mas safety siya. So yan, guys, samahan niyo ako sa sa paggawa nito. Papakita ko kung paano ginagawa siya, guys, no. Yeah. So tara, let's go. Tanggalin lahat ng wire. Yan, guys, no. Tanggalin natin lahat ng wire. Putulin na natin, no. Yan. Ito yung unang gagawin. Putulin lahat ng mga wire na jumper. Yan. Dami, guys. Babalik natin sa original, eh. Yan. Yan, guys, sobrang dami. Pagpuputulin na natin lahat yan, no? Hindi na natin kailangan. Yan, so hilahin natin sa likuran. Natin kung may hila siya, no? Yung busin ang ginawa nila. Kailangan balik natin sa original lahat. Yan. Guys, dami. Dami na jumper dito, guys. Putulin na natin. Guys, dami, guys. Oh, yan pa lang, dito pa lang banda yan, guys, ha. Tsaka sa ano, meron pa doon sa likod, guys. Yan. Simutin lahat ng jumper. Medyo luminis na, guys, no. Yan, unti-unti na siyang ano.
Yan, ibabalik natin sa original, no? So yan, yan. Yan. Hop, sa likod tayo guys, no? Ah. Hilahin na to guys. Dami guys, oh. Ha? Guys. Putulin natin sila lahat dito. Yan. Yan, puputulin natin guys, no. So yan, tanggal na yung mga Ito, ba't ito nakababa na gano'n? Nalagay ko lang. ay sobrang dami series guys. Yan, oh. Yung alarm niya hindi na gumagana guys. So tatanggalin na natin. Lalagyan na lang siya ng panibagong alarm. Yan. Yan. Ito. Tanggalin yan. Yan, lahat ng switch. So yun, okay na. Yan guys, nawala na lahat ng marami dito ang mga wire, no. Yan, binalik ko na sila sa mga original nilang connection, yung headlight. Yan. So lalagay natin yung battery guys. Yan. Yan siya. Yan. So yan, tapos na siya. Yung iba naman tatapusin pa natin. So hintayin nyo lang, yan, malinis na siya. Balik na yung mga dati niyang connection, yung automatic ng fan, automatic ng aircon, may balik na, yan. Tinitake ko na lang siya ng maayos. Yan, binalik ko na sa original niya switch. Yan yung mga wire. May dugsong sila kasi yung iba pinutol nila malalayo na, kaya may dugsong lang sila. Pero okay lang naman kasi ground lang naman yung switch na yan, no. Yan. Yan. Tapos din siya. Yan. So guys, yan na, no. Malinis na dito sa ilalim. Yan, hanggang dito. Wala na yung wire na kalat-kalat dyan, nilinis na namin. So binalik ko na lahat ng mga niya, no. I-check natin kung under siya, no. Ayun guys, umandar na siya, no. Yan. So ngayon tetestingin natin lahat ng ilaw. Saka hazard, yan. Yan guys, malinis na. Yan, nilinis na namin alternator nya, pumuti na. Yung mga wire dito wala na. Ito sa pressure switch to ng aircon. So hindi ko pa tinap kasi hindi pa naayos yung aircon. Yan, malinis na siya guys. Yan, gumagana na yung mga ilaw nya. Yan, naka-charge siya, no. So sa likod tingnan natin. Ito guys, malinis na guys. So wala nang jumper dyan. Yan, malinis na guys. So yan, yan, okay na siya guys. Malinis na. Yan guys, no, natapos na tayo, ano. So
salamat sa nanood, no. Huwag niyong kalimutan mag-like and share, no. Oh, may busina na tayo. Okay na siya. Okay na niya.